Malakaw ta na makita tayo dyan ko no ba? Alam na ba dyan TV? Nay, sige ah. Siyak ni Castiga Pulano ko na mata ka no. Ha? Apo. Yung dati apo te chip cook dito eh. Liwak. Cauliflower. Ah. Hindi masanapot ikan eh. Nangati ka. Magaling nga sa uwan tayo. So, Daniel. Okay. Ay, rice cooker. Apo. Isa natin. Magamit kinagan nyo, tang, tanong ka. Oy, Sak ni... Miguel Gonzalez. Ah. Makita tayo ito, madam na mati. Iti ropa tayo di TV. Malpasti ka pa, naginin na tayo ikot ka. Kitain tayo ito dyan ka, buyayin tayo ito. Hindi nga talaga na nakakaluto. Nay. Manong, kumusta na ito ka? Kaya Manong, ingati ko man. Ni po Gurbunyaw ay ko. Second. Ay sige ti supervisor. Word supervisor. Sige ta, iksaw kaya tanong ka. Mangitay mo dyan boses tayo dyan TV nomor naman. Manong, Goli ka ba ta kamanter? wala. Ano hanga silent movie dati ko atay kit ko, dati kit ko. Okay. Tokis movie. Sudah mat-expert di Castina Luto. Sige tang. Dati ko ay. Toy. Nanga magkano pa kita niyo ako. Pagawa ka lang ba? Ano ganda ka mga ay. Kaya. Ay. Sa pinaglutuan ko na. Toy, kami. Kasi na. Tayo niya bagay ko na. Luto. Yung mga bagay. Next shot. Basta nga tigag dito naman ako. Ibaga matata ko. Lahat ng ano sa yata. Ano nga silent movie natin ako? Puti Mountain Province na daw. Isa. Yung kami di ko na. Yaman si man ikan. Isa ko matatanong ka. Talapid yan. Natin Islam rin isang wanit at TV ka naman. Sige, Amerikano dyan ka. Kasi may mabali mga ka. Ano ka? Pang-lirbay. Yan ka na po doon. Dalawa siya. Backfire. Tinubing. Ay, nagako kaya. Nagsawa ka mata. Siya ka po. Si anak ni. Yung tinagan nyo. Siya kayo? Bibian. Dati ni Bibian. Ket. Mirian. Shakti, anak ni. Nanang ko ni. Tatang ko ni Daniel. Sige makita yung 2G TV, maram naman ti kayo. Pero pro kayo. Sige. Yung idea, di likod mo. Kinanak. Ay, ni Vanessa. Next yata. Sige kindergarten ka ba? Kindergarten? Kat adal kan? Sige ya. Sige
kak ni inunan tatang ko ni Daniel Florendo. Ano mo ta? Sige ah. Ha? Kapag nga mabay? Kapabay na. Apartment Lord. Ada kayo ba din aktor kayo ba rin, lolo? Baka may patulog ko dyan, alas ka kayo ba? Makita naman ni mother dyan. Yung buyan tayo dito, buyan tayo no ka, malpas dito. Makagrikapi da angkal. Opa. Uy, naman to dyan, alas ka dito no ka. Nay, may mati pa kayo? Nay. Ay, Alpa. nalpasan. Papasan. Ah. So, okay na? Niyapa nga, sangit mo tayo. Ito sangit ha? Ganon, si